Magandang umaga. Yan ang ulam ng mga warak-warak. Nakasundalo. Harap patalikod. Harap. Yan po. Yan, nakatalikod na sila. Basta wag lang tayong maselan at magkakalaman yung tiyan. Okay na yan. Good morning po. Ready na rin warak-warak. Master Jordan, magandang umaga po. Kumusta po yung mga pananim ninyo? Ito, mabuti, malulusog naman. Malulusog. O ano. Ayos lang po kayo dito. Ayos lang naman. Ba, ito si Bossing. Paparating galing sa Manila. Aba, ano kaya ang ginawa niya sa Manila, ano? Maganda ka, Michelle, mga warak-warak. Bossing, maaga ka ngayon Kumusta sa Maynila? Okay lang, maganda yung biyahe. Mas maganda kasing magbiyahe ng maga. Kumusta kayo dito sa Pampanga? Ayos naman, yung mga pananim natin, malusog naman. Yan ang gusto ko sa inyo. Magandang umaga sa inyo at magandang almusal pala. Magandang almusal po sa lahat. At nga pala, nag-almusal na kayo. Oo. Anong ulam? Ito naman doon sa mesa, pusit. Pusit? At saka lechon. Lechon? May nitwer tayo lechon? Oo. Saan nakalagay? Saka frigider. Sa frigider. Frigider. Master, wala naman tayo frigider Pwede walang lechon. Kakaala ako. Yan, gutom na ako. Kaya na yung pusit. Kakain tayo, kakain. Tignan mo natin, ano ko? Masarap pong linakasan si Mr. Bon. Masarap pong linuluto na. Ano ito Sinanglay. Ano? Sinanglay. Masarap yan. The best yan. Tignan pa ang sinasabing ulam ni Master. Ano ito? Wow, masarap to. Almusal, sundalo. Nakalimutan ko sa sundalo. Master Jordan, sundalo ito, ano? Ayaw ko lang sundalo. Gusto ko pusit. Bah, saan kaya nakalagay yung pusit? Yung pusit. Saan kaya nilagay ni Master Jordan yung sinasabing pusit? Wala naman pusit dito. Paborito ko pa naman yung pusit. Master! Wala namang pusit doon sa mesa. Nakalagay doon na ulam. Ano lang, yung mga sundalo. Meron na. Yung isang lalagyan. At kamatis yung nandun Eh di pinipusit din yun. Akala ko pusit. Kaya pala kamatis. Pinupusit pala. Wala nga si Master talaga. Nadali na naman ako. Paborito ko pa naman yung pusit. Pinupusit pala. Kayo na lang ang kumain yan. Tutulog na lang ako. Pagod ako sa biyahe. Ito na yung warak-warak at kumakain na. Pero yung boss nila natutulog yata. Okay lang ba tayo dyan? Kailan, Bossing? Cut po tayo. Sige, maganda yung masarap yung almusal ng warak-warak. Bossing, ang laki yata ng problema mo. Hindi ka mamulong problema. Sabi ni Master, pusit. At saka sundalo lang pala. Wala na yung lechon. Sabi niya, nasa rep. Wala na tayong rep. Hindi walang lechon. Wala nga. Pagod ako sa biyahe. Ay, nako. Hindi na ako. Magamula na lang ako ng kape. Buti pa yan. Masarap yan. Basta sa probinsya, sa Pampanga, ganito, yung matatanda ko nun, kape lang, at saka sinanglay, masarap na yun. Alam ko yung pangalan ko, kuya. Tawa-tawa ka pa dyan, Master. Ito si Bossing, namumroblema sa ulam, pagod na pagod daw.